3, 2, 1. Mabibigla ko. Mabibigla ba ko? Pwede titaiting na. Uy, ang kali na tila pas ni waiting. Animal ka, kubrador na hoy. Sa kubrador. Bayer, titarong. Kaya, may paggarapin kuya. Natin umal, makasaw. Makasao na tao, makasao ka. Nabiyak ka pa Ay, ay. Tagalog. Ay, Tagalog, makamukang tanaw, kawadwada. Ayun, magandang gabi kuya. Anong pangalan mo? Eric. Saan ka nakatira? Yan. Anong trabaho mo? Wala. Ay, sa Sado. May asawa, May asawa? Meron. Suking tindahan. pure gold. Ayan. Ilan taon na si Kuya Eric? 43. 43! Ay, nasapa ka nga nalungtot ah. Ay, hindi na matalusan! Ay, nasaya ka nga makataros, ano nga makabalos. Ito lang ganun. I-translate mo din. Nasapa ka nga nalungtong. Nasapa ka nga nalungtot, gwapo ka, gano'n. Di ka pa nagmarmara sa baka, langakan ka. Bakit ka? Bakit dati di Tagalog na? Ilan na ang anak mo? Isa. Oh, may bala ka pang layunan. Wala. Ayaw Wala. mo nang magkaanak. May experience ka na sa bakla. Wala. Gusto mong subukan? Hindi. Wag, masisira buhay mo. Parang tanda ka. Tama. Isa na di matadalbiyag na. Winusin ka di matadalbiyag mo. Iso na. Ay kuya, alam mo, babalita ko si Ingin. Oo. Magaling yan mag-alaga ng lalaki. Ay, aguray ka! Nag... Nagpapagawa yan ng kwarto. Oo, di ba? Animal ka. Nagbibigay yan ng sapatos tapos ini-screenshot niya lang sa Lazada. Sana Tapos, ipopost ka na ibibigay niya sa boyfriend niya, screenshot pa. Apay, dilpat kas nakabutog na panyas. Dito ka nga, oh. Uy, nagpayabot ni Formal. Talaga ano, yung sapatusan na tatatanga na eh. Puro mapay lang taga Manilan. Wow. Hindi nga trabaho, di ba nila awang trabaho dyan? Wala kang trabaho doon? taga dito. Taga dito ka, Bakit apay Tagalog ka araw. Ano? Anong magagawa mo? Kahit isang Ilocano, wala kang alam. Meron. Anya ngay araw di ukinam kasyan. Pwede na dyan. Ay, di no apay met yan, no dati kaya mo asarita, winulingguay nga masursuruan. Tumun una masursuruan, kita dakos. Ito gusto mong turuan kita, sabihin mo kay Ingin Sige. Sabihin mo, Ay, aguri ka. Sige, sa kana. good evening, sabihin mo kay Ingay. Ito. Raak man. Animal ka, agutit ng dayjay. Ulitin mo. Ibrahim Tarong. Isa pa. Datang kinipat tingo isa lapkat to akasya. Kamusta? Sabihin mo, kamusta? Kamusta? Ito. Awang bibiyang mo. Ito. Nagalas. Nabinukul. Hoy, nung naalasa ka binukol, nabangsit ka mga bin-e. Ayan, ang pangilala Tagalog na. Kaya na pa na kinuyaw-uyaw. Eric, ako si Auntie Suleg. Sakmat na antikol nga ingin. Bakit Auntie ka? Anti nga kaukukol. Ito may gagawin tayo, Eric. May nakakaintindi ka pa. Bakit kasi ang pwede paltog na data kahit kalit ko tam. Ibabata pa yung Wala kami pinag-comprador ng iwitig data. Ilati ka lang na ginay tublak na ulag. Gimalas na comprador ngay. Alisin mo muna yan. Ibaba mo muna takakasasayaw tayo. Ilagay na natin. Ay, shout out gaya di may isang friend ko dito ni Zenny. Ay, shoutout mo kina Ate Jane. Ito na. Hey, aglinlingot mo iyan. Punasa. Ate, patak mo. Aglinlingot pa. Punasa. Ay, punasan. Magpunas ka. Punasan ka na nalawa ka muging mo. Punasan mo. Kasi igaman ko siya, oh. Oo. Punasan na. Uy, nagpaitin po kasi na kasi ordin na lang naman. Hindi, napakaslinan eh. Napatriangle na siya. Nabutag tanggat sika. Pagpagasti kayo pa dito. Kapag ganun ka kasi, ito naman, ang siwal-siwal mo po. Well. Oh, bahala ka dyan. Magsasalita kami ng basit na Tagalog, basit na Ilocano. Nakamuka biyag mo. Magdadana kasi yung abong namin pag diretsong Tagalog. Andito yung asawa mo. Ayun. Asan? Ay, dahil ate! Pintas! Pintas! Alam mo, dati pinisyo katana dati yung babae. Nating ano ka lang sina? Sabay kayo nag-asawa, normal ka pa eh. Dapat, napacheck up ako mga pag-GEO. Sa mga din asawa. Madi, di ba nagkita na? Siguro dati, dakto lang. Perfect. Wala na ulit pasit ka na. Wala kasi na makasiit.
maanos mo. Ano siguro datoy. Ayan. Noon, ilang taon na kayong kasal ng Mrs. Mo? Kasal na ba kayo? Oo lang. Oh, ilang taon na? kayo Sasama. 19. 19 years kayo nagkasal. Nasapa na kita ng Magkikitong pa 20 years na nagkasal. Dati kay 19. Ano ba? Nag-isinuwi nakakasama. Nasapa na gimataw. Uwe, nasapa kayo gimpatol. Hindi namin mo eh. Hindi nakasta, kimayang ka mong taon. Iso nga nga mas asinso di Pilipinas. Kada doon kinauntog di Pilipinas na minsan. Wow, nakasangaw ka mo. Kasama mo tug Hoy, nabayagan. Kaluras. Simple sana dati mahalaga. Ayusin. Dito tayo sa Wala harap. kang sakit. Apay. Awan sakit na untog keng. Wow, kasama sugig. Hawak mo yung kamay ko. Hawak mo Ay, yung... ganito yung gagawin natin. Kakanta tayo ng Ilocano song, dalawa kami ng tisugeng. Oo. Tapos, kung ano yung hinawakan sa part ng katawan mo, yun din Hindi yung na hawakan mo sa kay akin. Inen. Ganun ah. Kung hinawa... Hindi nga, parang si Kapay ang ulugi ah. Ay, Hindi ganun, pag ganito. hinawakan yung ulo mo, hahawakan din yung ulo ko, ganon ha. Pag hinawakan ko yung pultak mo, Huwag mo hahawakan yung ulo ko, tayo hindi naman pultak. Ganun ha, mula ulo, nagpap, pababa, nagpap, pababa. yan ang kaka naman, di ba sahit? Hanga na saya, dati makaruba, hanga ba nagpadigaw. Kaya, ulitin natin. Ipapaalam ka namin. Bulodon mi ang Mapipit lang. ayos na to. Kami nagawan, tiltilon mi lang. Okay, mula ulo, pababa. Wow, kas na si Kapay Lugi ah. Nangyari ko dati iggas ingay. Ay. Kanyang iggas dati ngay. Igdos ti Santol. Kapit na santol. Mapalabas talong daw kulibang-bang. Wow! Ito na, may gagawin tayo. Narinig mo na yung sinabi ni Ingay. Naintindihan mo. Oo naman. Sige. Ano, Ano? numingmingam nga talaga ka mo. Ipagarot ka, nasurong ka 40 na. Yun, ay so. Tapos na, Porda na ba po mo? Pinayimak siguro dato yung uso Star Margarine. Basta nga talaga. Kung nanda dato, itibang pagkata nga uli lang lubos. Sapay. Walang nagpalaki. Ay, doon mo na. Sasayaw na tayo. Ikara mo na yung ima namin. Ngayon, sasayaw tayo ng bansay. Oo. Igom mo yung sikat Oh, ko. hawakan mo yung balse, yung Ilocano. Ganun. Ganun. Wow. Sige, ganun. Hindi. Bakit? Makinig kong gawang. Sige. Okay lang sabi ni Mrs. mo. Walang mali siya ito. Hawak mo Hindi di ka, bitugo, di ba ko mo? Hawak mo yung sikat ko. Ako rin naman ingay. Mas na paralyze foot ko na lang. Hawak mo. Dito lang sa bewa. Ito lang sa buong. O yan, sandali. Ayusin ko para wala kang maigaman na skin. Oo. Ayan, dyan lang sa bewang. Huwag mong hahawakan to apa kasi ang last na umawak nito na ipurtinis di kalman. Tilas na umigam na dito'y nakumatos. Yung last naman na umigang sa susunihingin, nangabak ng witing. Pilikan. Tagalog, Ilocano. Buray sa'yo. Hawak mo Ay, yung sige, sikat. hawakan mo yung sigat, sasayo ko ng balsa eh. Oh, yung walls. Siyempre, kung dito siya sa sikat ko, Ay. dito naman ako sa tungod niya. Animal ka, mabuntal! Kaya, dito ka kasi Dito ka. Ayan. Abay namin, sasakadakan mo, daskaw mo. Matangkad ang tibagin na lang. Hawak mo. Ganun. Dito ako sa tungod. Sabihin mo pag nairot siya Uri ang ibagbagan suling. Makita tamon mo lumitaw. Maestro, pasok. At sasala. Apa yang tadi kasih masalah? May dumpol yung kumayamot, uray na sungkar. Mayat na ito. Mayat, panasaw. Tidak kaya. Apa ya? Lumunod. Apa sih ba? Dito tayo kami ni Al. Nagahapon ko na pa Diyos Wildok na magkumal may tugaw. Pagkatagalit, di ba kasi nga bato na narigat may ligos? Sige. Huwag mo na. Sige na. Kaya tuloy natin. Ulit. Ulit. Bibigyan mo nga, di padasan mo. Doon ka naman kaingay. Doon ka naman. Doon. Ay tapos na kayo. Tapos na. Ako naman. Ako kami, naapal ti kararuak. Kung si Suling humawak ka sa bewang, ikaw naman dito.
ang mananagan, paklago, walang mawawala. Alam mo, maraming nang humawak dyan. Oo. Lahat ng humawak dyan, nagswerte ang buhay. Ren. Sige. Yan. Ano? Rinig ka man data, maagasan data singkol mo. Yung ang sintong tatay. Ay, ako, si Suleng ay humawak sa liig. Ako naman dito sa ulo. Sa ulo. Hawakan mo Yan. Hawakan mo mabuti, kumapit ka. Doon sa kay Bungay. Kumapit ka, huwag kang bibitaw. Yan. Kala nga. Basta may pananalig ka sa suso. May pag-asa ka. Sige, hawakan mo mabuti. Ganun Okay yan. lang yan. Yan. Kasi okay lang yan kasi si Ingin walang mawawala sa Bullstar naman ako. Parehas kayong may ukol. Oh, may style. Animal, naglanit mo natin mugin na. Napanak na pa siya, hindi bakla. Napanak na pa siya, hindi bakla. Napanak na pa siya, una na, ay irik, dumanong ka. Dumanong ka dito'y irik na at tugaw ka. Tugaw. Ay, makansin ko man, Apaya. iirik tatay, di na kahit pisikot. Ibaba na di mana. Oh, baka- Sika, di tayo pisusong, nakababad na di Baka mana. mamakla dabi di baro. Nahinig ti ubog. Upo ka, bes. Irik. Upo. Irik. Sakto tinagan na irik. Tapos Irik. pagpag. Tugaw, sit. Sit. Okay, behave. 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 Okay, jump. Ay, ang asaw. Inigamak ulo. Ay, awan signal. Loading. Lapit sa signal ni Binalunan. I-restart na lang. Sige. Tut. Inigamak ulo. Ay, ngul. Wala na. Di ko na mo. Ay, gano'n. Okay, ayan naman. Alam mo, nagdundog ka. Ulitin natin. Inigamak ulo. Handa na kami na alas 12. Inigamak ulo. Ay, ganamon Ano? Di ba sinabi ko, kung anong gagawin ko sa'yo, gawin mo rin sa kanya. Sige. Nagwapo dati na kayo mong ngul. Inigamak ulo. Ay mababa. Bay, nini na ko ay. Binatukap ka na. Ha? Binatukan kita? Hindi naman ako nagtigos. Bakit ako magbabatok? Patok ka swimming mo tayo magbaga. Binatukan mo ko kung ano mo. Wala. Ang sabi sa kanta, hindi ka makulo, hinawakan yung ulo, apan ako papispisan. Inigamak ulo. Ay mababa. Inigamak ulo. Kuna na. Iladay ka pa. Ayan ka. Hindi ka makulo. Ay, animal ka. Ano problema ang kanya? Ano yan? Huwag mo masayang. Sakta mo. Huwag mong lakasan bibilap. Wow! Bibilang ba? Ay, mas pangarigan ngay ingay. Duduwa kayo tilubong. Wait. Tata, abo ko nga abo Diyosa. Tata, di nagpiksa tiging ginod nga. Agrengat aming nga daga. Rimor ni apo ngay kapal. Wait. Tata ko na ingay, irik katungtungan kayo man. Ay, ang sauna po, Jaws. Wow! Sige. Ay, katungtong. Ay, katungtungod na ba sa tuwid mo ni Balay? Katungtungan kayo man. Kuna na. At ako matibaga. Ay, natigay. Tas pangarigan. Ay. Bunawag ka pa sa tilubungon. Ay, ako kong niapaw. Kung naraw, O, sige. kung nang nag-abis istorya, naraw, Alay. basta, irek, pagpipiliin kita, kung na, aasawahin mo si Ingay, o magugunaw ang mundo, kung na nga, ano masasabi ka na ako, Diyos? Gusto mong asawahin si Ingay, o namatay na? Unawin ka lang. Lamig na lang. Nasa kimot yung ako na dati lakay ko ah. Ano ba? Dosang pagpilyan niya ako kung na magring-ringat ti daga. Wow. Pilidag ba't na ungapon diningat ay pisok ko lang pagpagi ko. Ako kaya, Baka doon nag-making love kami ko ang adikwana ti sunod na dato. ay siguro dati ka na lang tinigilab ng inibang una. Panay siguro Nailusan. yun. Panay yun ala niya dato ti pagkapkap ta. So naman pong pungo. Ay,
sa ulo mo, Eric? Baba ng ulo, datan pultak mo. Oh, Buwan, pultak mo. hindi ka makro. Oh. Mahirap. Hindi ka makro. Ay mababayran. Ay agay Nagbibig sa amon suleng! Maminsan pa kita, bitugan ka tama, ukra ka kalauong. Inigamak mo Kaya kung tinurusan ng lungin ka, apay abot niya agad. sa torsirik simbahan. Ayan, hindi natin mabating moving ni Eric. Anong movie? Baba Ay, ng anong noo, movie? noo. Baba ng noo. Kilay ang mabalin, mairis di kilay ko, lapis Dito na lang lang tayo, dato. dito na lang O dito, tayo. di matatagong na rin, kas napalatang tiyaw. Pasilaon! O, di tatayong niya. Agong. Agong. Inigamak agong. Aguray ka sulay! Bakit? Nagangsang! Mapanggitaw, mapanghe. Umihi ka kanina. Napag ka nagpawi-aw! Punasan mo Hindi yun. punasan natin, Punas mo pangilaman ng kamay mo. Papunas mo lang kayo. Punasin mo, Punasin mo lang. Huwag ka magalala. Ipunas na agad yan. Oh. Mabalinan! Nakapot ka na ng pipit ng bakla. Doon tayo sa ilaw. Inigamak agong. Agong nga Aray ka na, titingigom na! Apa yan? Agad sardinas! Mga sardinas na lang. Na Mga sardinas. Inigamak agong. Agong nga agong dog. Inigamak agong. Ayaday yung kapayayate. Inigamak agong. Uy, pakasok Agong magkadugdugdug. Nananaos tao! Pagaya yumaw! Kaya pamimot ni St. Peter ka na. Ay natin, ano ang susunod sa ilong mo? Bibig, ang mabalin ti bibig, alangan nga kawalong tingiwak ka. Mura ka gatikuto ka dito. Sige ka. Animal ka, ang apibang nga pa rin ta, siding. Nagbiyag yung siding na niya. Punata na siding mo dito ka sa akin niya niya. Mang amo mo ka no swerte. Uy. Wala kang Kapay business. ka dapat siding ko to itinikak ko. Kanya tayo mang amo mo. Isang aw ko. Ang swerte. Maalas ka naman tayo. Mag-business ka daw sabi nila. O, anong susunod sa ilong mo? Baba, hindi na baba. Mabalin tiniwat. Inigamak tinig ay mababahiran. Inigamak tinig ay mababahiran. Inigamak tinig Apan na mo ti babaw. tinig Hal mo nga, huwag mong pinikay. Mapitang ti kamuro. tinig Sa pihulitin na. May saka ba? ay pwede mo ba si teammate? Anong susunod? Narangdas. Anong Sa susunod sa kanuyod mo, dapat baka may mo? kasla mangukup ang karasaan. Leeg. Kaya ka, Ano yan, bakla ka malungas dito yan. makalangal sa mo, tikol takaw. Kinig ka makinig, ay mababahiran. Kinig ka makinig, Aguray ka pa magtiplakan sa karabukod ko. Pang-amo natin na sura. Kinig ka makinig, ay adayo ka pa, ay adayo. Kinig ka makinig, ay mababahiran. Apay kami sulit na kaguyit mo dati pa, factory di pay. Ano ang susunod sa leeg mo? Baruko. Kano na ingay? Wato, di kararuwa dati kapsabi ako mo sa mga Sapay lang Awato dati kapsabi nga punta. Ano? Ayos na, madam. Ayos na. Balam nila kayo mo. Wala na to na. B! Nangaka sa mong pulta! Sa mong bagdagan. Alam mo ba yung pulta? Di ba? Paano? Pogi yun, pogi. Bom, panot. Bom, bom, panot, panot. Ano
animal kayo, dumanon ko taga-tagas sa. Itulog mo, kasi katamuging mo. Na? Ah, Lumang-rugi pa lang kasi pasimikal po ako para maglaw. dito tayo sa dibdib. Dito na tayo sa Ayun na dibdib. tayo, Eric. Bakit yan? Natayang mo tiyang mo, kapay nga lang kasi patos daw kita mo siguro Sala pasala. ko. Kasi nga talaga na taga pinalang kaingin at purma. Ano po, ma? Wait, dilpak na dilpak ni kasi nagugtong ka banyas. Dito na tayo sa dibdib. Eric, kung anong gagawin ko sa dibdib mo, yun din ang gagawin mo sa dibdib Irek, niya. nadanon mo dati pagbibiyag tubig. Mhm. At pili ka na kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Pili ka daw, petrolyo mo, tire black. Ay, Tire pili ka black. dito na daw. Nanawa mo tanong kang lugi. Silipin mo, hindi okay lang yan. Totoo yan, kung pakaguyot na to. Ayan na. Gano'n mo yung ima mo, ganyan. Oh. Inigamak baruko. Wow! Bayina. Inigamak Wait lang nga, hindi ko pa naputol. Wait lang! Inigamak baruko. O, tatlo yan, ang tatlo. Wait na! Baruko! Nangil adino ko. Ito! Inuusok ko na panay ka na. Marigat di mabibitay na sakit di pusaw. Ulitin mo! Inigamak baruko. Dagat may guyot na gamin, dati may kaslapang bulagat na ukol. Inigamak baruko. Sa mga lisa mo nagkatalan na gagawin. 40 anyos ka, nagsasaka taon mo, hindi ka pa magpapit ang galing. Dito tayo sa Dixie! Kaya nagrarapan taon mo. Hindi kayo mo party bagbagi na na tao. Oh, ito na alas. Inigamak baruko. Ay, Mabutong tibuntong, baka makibati iba na gagdilaw. okay lang yan. Hawakan mo lang na ganun. Oh. Okay lang ka nagpatikuha. Kumapit ka nga dyan kanina. Kumapit ka lang sa bakla. Hindi ka magugutom. Inigamak baruko. Ay, Tatane, tuldok! Hey! Animal ka kasapro pa ito na ito. hindi ba ba? Siguro lang may paiso ang babae ka, pura na magkamakakas na. Inigamak baruko. Sabla. Ane! Basta, pas tinaw. Ada yung kapay na yata. Ito pa. Inigamak. Hanggang sa masilok natin. Inigamak baruko. Dalawa. Wow! Meron! Ay, isa pa! Ito pa! Inuldit ko mo nga! Dito nga, Duldog! Gitna! Gitna! Abaw! Tanggalban ko na taingin! Nalawa ka lumugin mo, natalino ka! Hindi ka mo ba ka na taki na utak na nato? Ay, kapay mo nga! Ay, speaking of takti! Tatay umuto takti ko na! Ah! Naidin yung tukwa ka sa kanadimigo! Wala mo to! Ito na! Oh, bakla din ka gawin! Inuldit ko. Oh, kita ang nasingat mo ba ko? Inuldit ko mo nga! Duldog ka kasi, tulungan ka lang ng oras ka. Ay, baba! Inuldit ko pwede may sa kamumay. Kasdahit, di ba ba? Kasday. Huwag ka mag-alala, marami na akong nauungman na ganito. Oo. Kahit na dulpot yun. Sa dinami-dami ng nahalikan ni Suling dito sa Barukong, ikaw lang yung Itsura. may itsura. Kaya, be proud. Kuya, gumala ka lang video. Dispensa lang ako kinayayam me. Abi kayo gwapo. Sumali lang gwapo na dato. Natakanya-kanya nga taste me lang. Kaya natakanya-kanya pa nagkita me. Namasilawan lang tayo sa tapak mo dyan. Hindi pa yan. Inuwak ba? Baru. Huwag ka lang alis. Inuwa baru ko. Ito. Umulan. Ay! Ang atigal! Ay! Pinagmano! Oh, service dati abang bam. Sige. Ay, sige. Dito lang sa gitna. Dito sa gitna. Walang mawawala Wala dyan. mawawala pa. Kaabay na kayong mong nakapunta ka namin. Pasumo
dito. Ito, Sumasakit pag yung pag malamig. malamig. Sikmura. Anong English ng sikmura? Stomach, hindi. Alam mo ang Ilocano ng sikmura? Rusok. Oo. Rusok. Dito, sikmura. Tagalog sikmura, no? Ilocano, rusok. English nito, Damagong di taga LA. ay ni mga taga LA. Madam Rusok, ti Tagalog na sikmura niya, ti English na ti sikmura. Amang mo. English na ito is Rusok. Sila kay Madam. Oh my God. Tapos kuna na, oh my God, nalipatak. Tapos puro nga English, oh, tumarayak ko ba, nalipatak ko na. Sika kay Madam niya English na, Belly. Sika kay Engel. ay hindi bili, iti, Madam hindi ibili ang English ng Rusok. Inangay. Dahil iti English ni Rusok, in the sun. Kasama yung dasal. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So ati English ni Rusok, in the sun. Tinamo, din English, di Baba. Amen. Yun sa ang frozen. Ano na frozen? Siyempre, baboy. Sa mali ngayon mga English na natoy. Efficacent. Wow, ang ganda yung kasi. Siyempre, nung nasakit, approach ang efficacent. Dito tayo kasi. Madam, Samilya ka na. ang sanila. Makarelate mo dato. Kung ano ang galing eh. Dito tayo sa Indasan. Maraming bato dyan mo. Oo. Inig makruso. Sana patakot ko kaya. Ay mababay. Inig makruso. Ay mababay. Inig makruso. Una lang. Kaya tayo kabayan. Inig makruso. Ay mababay. Dito na tayo sa Pusto. Ay, puset pa. Patingin ako ng pusot mo. tingnan namin ang puso mo. Patingin ako ng pusot. Sige, kumo. Titig na lang namin. Titig. Mga marunggay tayo, tugkol ko. Apa ka naman? Itugkol ko ng bigat agbo data. Apa ka naman? Kadagdagan. Sumanakay tayo pakita. Di ka naglilinis ng pusod mo. Wala ko rin kada nakita ka tayo di pusod na. Inya. Nagabumuruot na. Yung ba'y buhok? Patingin mo yung sa buhok. Ayan, atoy, buhok na datoy. Titawag na dito'y suling. Karob. Ay, karog. Word. Pita karog. Karugtong ng bulbol. Sino na dati karog na din ha? Mihingi na dapat karog Ang mo. dapat karug ko. Di naman nagdugil mo na. Ang sip ka mo ta. Yak kayat. Bakla ka kung urbot ka. Ngayon, naurmo datoy, karog. Nandito ka na yun. Dito tayo gitna. Dito tayo sa puso. Dito tayo sa puson. Wala dyan yung ulo niya sa taas. Wala yung ulo dyan. Wala dyan. Wala. Sa zero. Nakasiro. Ibig ka. Wala na yun. Ikaw, nasa yung ulo mo? Datoy na eh. Datoy mo yung ulo-ulo. Abi na rin yung likod yung ulo? Nailangan nga may pasamo. Di pa katimok na kalutin ko. Ay, ka. Batakot bakla nga nakatuko lang. Hinigamak. Dito na ako sa puson. Pus o ay sos. May satangan lang. Madamot ko na ito. Patultula. Agad na. Hinigamak puso. Nangingin na galas mo. Hindi na ilagsit na yun. Nailagsit ako. Di malo ka. Jigoiter ko dati. Nagpababa. Walang nakapanalikog. Nakaroon na ngayon kasi. Waiter ka ro. Pulo. Tapos na wifi niya naka-W. Ay baba. Bye. Hindi ka magpuso. Ay baba. Bye. Hindi ka magpuso. Una na. Kaya na yung kabayan. Hindi ka magpuso. Hoy! Di pali! Tatay ka nga na din yung kuldino. Tato. Kumilabang ka pa. Nato yan. Ay, dito na tayo. Dito tayo sa harap. Ay, matay ka. Ngayon, Ay, dito na tayo sa doon na tayo sa gitna. Pero hindi na ako makikialam kasi syempre babae ako. Hindi ako pwedeng mahumawak dyan. Kayo na lang dalawa. Dito ka. At ang tuyo ka, sustinero mo. Alam mo yung sustinirin mo na? Hindi mo alam. Basta sustinirin mo na. Sige. Ilayat mo yung kamay mo. Tagalog tilayat. Basta ganun mo. Basta ibatog mo. Ibatog mo yan. Sige, ibatog mo lang. Sa Dito baba. sa gitna, yan. Ganyan, oh. Huwag mong subukan. Hoy! Masisira Kakalas ang na yung buhay. ugali mo. Banking at tinaban mo kasi dyan. Kakasa ka pa mo
pinapispisan, kas kada binutubot ko, tapos yak lang Ah, lumaro. guys. Inig ka man. Kita? Ay, mas okay. Ay, tumawat ka pa ito pa. Kini madam. Okay lang, madam? Oo, okay lang. Ano bali, ukol mo dato. Guys, inig ka man. Mali na ba ako? Inig ka man. Nagwaya ka, nag-iwan. Na, dumawa ka man ti sauce apo. Sausaw ko di kikiap. Ayan, palakpakan tayo ng Eric. Ayan po Eric, maraming salamat po. Ayan, Thank kung you so dahil much. sa hindi kami naraksak lahat dito ngayon. Ayan, tatay. Bago natin tapusin kuya, mag-hi ka muna sa YouTube video natin. Kasi mapalabas ng ilang araw na sa YouTube ka na. Mapupunan ka nila. Mapupula ka na ng buong Binalonan. Ayan, ito na kuya yung bag mo. Salamat sa'yo. Ayan. Kuya, kanina sinundo ka namin doon. Ay, ihahatid ka rin namin. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kay Kuya Eric, tayo tulod men. Bagiti mga ngayon, apong makipagtulod, ijay sa ilaong likod. Ayan kuya Eric, kung namimiss mo kami, ayan, magpapataginot ka lang Oo, Huwag ka magpapakita. Tama na puputol naman kami. Tatay kaya mo nga kalugong, ipabalon men, kaya pabanglo, pabalon mo ito. Papasurod din namin yung bag mo para di ka mag-al-alya, di ka bumalik-balik. At pati medyas, ulos, ipasurong men, takno, di ka maguntot, di biyahe. Ayan, binigyan ka rin namin ng pera mo sa bulsa mo para may pamasahe kang dumanon kay San Pedro. Nagsapay lang kumata na saya, di pa kay karyam. Namimiss ka na. Ay, bigay ito mulwanan na sulit tayo dito pagkita kantine. Ay, lisyan nyo apo, tatakos na may sage. Ayan, barangay ano? Wayaan nyo, tatakos na may sage. Natalakay na kang dito, uwi na, hindi na kapura. Akol, dilingkod tistayro, sagay saral. Ay, pamilya ni Irek, gagdadan nyo di manok, talo makakulipag-pagpay. Nakulit ka ba? Military ka. Naka 21 shot na, 21 guns na. Dami ni soldado nung dahil ka sa Pilipin na tagawol. Ay, kasi din sa nitong nalayo. Kaya, Ay, ito na sa akin na. Hintayaw. Alay, hintayaw. Nakumplito ulwalo na dato, siyam aldaw. siyang aldamada. Sige. Ayaw. Ay, ako rin naman, maramang kumain. Natin ang kalungan rin ng kribe. Kreme. Ayan. Thank you so much, kuya. Alright, ay maraming Ay, salamat. abuhay ka! Kaya, Iusok yun. ayan, tatamatin na po yung first set miningin. Ang kayo may apo, agawawid. Tamabuyan na kami mananapo ng mga ako kadwan ay may apo, ang gana, pobok na. Agin na lang kami ng pasit apo. Hang kayo pa'y nagaw awit, taga Binalonan. Taga Mentis, paay mi katakayot at taga Rabi. Kas na halo-halo. Umununag umihimas. Lumabrabi, buwing pintas.